border kapatuman sang guidelines sa Luzon-wide lockdown agud mapungga ng paglapta sang COVID-19. Isa ini kamayong patimaan nga ang tanan magbinuligay, magkooperar, isahon tang aton puwersa nga tapdaon ining makalalaton, makamamatay nga kagao nga naglapta sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Hindi ini panahon sang pag-ilinaway. Hindi ini panahon sang paiya-iya. Panahon ini sa pag-isa. Kita tanan mag-isa. Himuon tang tanan nga paagi agud matapna ini nga balatian. Hindi kita luyag nga maglawig ini siya. Madamo ang magaantos por sigurado. Kung mag-lockdown pagid, ang Negros kag Bacolod, madamo sang aton mga kauturan ang apektado. Labi na gid ang mga remedyo general. Amo nang ginasiling naton, dutay nga pag-antos, apang tubtubsan o. Adlaw-adlaw ang aton mga utod, nagakaon, pamahaw, panyaga, panyapon. Kon lockdown na, kag hindi sila makagwa, ining nagabaligya sa mga dalanon, mga kararuton, kag iban pa, nga ang ila sa na mabaligya, amo pang bakal kinilo-kilo nga bugas. Paano ini ang aton mga kauturan? Pero sa nasiling tana, tapnaon mas temprano para magbalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:43 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapta sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na morning. Bilog nga Dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. 50 minutos na matapos ang korpyo, alas 10 ang takna, tubtob alas 4 sang kagahon. Kamusta na ang aton mga kauturan? Padayon kita nagasunod sa aton gobyerno nasyonal kag lokal, agod nga malikawan matap na kag matapos na ning problema ining paglaptas sang kagaw. Kung makagwa ka sa puluyan mo mga alauna alas 2, sus puerteho. Daw gina-imagine mo blang sa pelikula kung kaisa ni mga zombie nga pelikula bla nga wala sang tao nga makita sa dalanon.
Amo ina ang kahimbawa karon sang syudad sang Bacolod, bangod sining ginatawag naton korpyo nga hindi pwede nga magpasayang-sayang kay pusasan kasang kapulisan. Ang aton patrol nagalagulad na sa pila ka mga merkado. Check upon ta naman ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Kay kung mag-lockdown na, amoy nang tawag naton nga hindi na kita pwede makagwa sa aton puluyan. Tagsa ka panimalay, isa na lang ang pwede makagwa agod mamalaklon sa pagkaon. Inakon, may ibakal pa. Balita sa patrol. Upon kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton pinalaga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang dalanon sang syudad sang Bacolod masyado pagkatawhay no sa sininga tinion. Jutay lang ang nagabiyahe sa karon pero damo na ang nagapamalaklon. Dirin man sa area sa Burgos Public Market Action Fred aga pa nagapanindahan na ang pila naton nga mga kauturan diri sa syudad padulong diri sa area sa Burgos Public Market. Good news man Action Fred. Inabangod sa aton mga kauturan lubo no ang presyo sa mga isda. Kutsing ganon no damo kita supply. Nagstorya kita Action Fred with the President sa Burgos Public Market sa fish vendor o sa fish section. Si Sir Ruben Casipi nga ang supply ta Action Fred gikan man sa banwa sang Valladolid, may ara man supply nagikan man of course sa area naman sang Sibukaw Barangay Banagod at Tisway Sunusaya nga ang supply ta supisyente sa aton sining mga kauturan no diri sa syudad sang Bacolod. Ang panit kamustahon ta kay nagligad ang panit mabakal mo sa 200 man kuton taman Action Fred kung bala matuod nga may pagnubo sa presyo sang isda. Subong nga aga si pare nini dalako niya nagligad niya baligya galing kay ti Sunusaya mas gin pa kamaayo ang kagmay nga mga isda ang kaon niya anay sa karon kagibaligya para kay mga suki nga mga sa restaurant no? Medyo nagsarado ang iban that is why subong panit subong sa imo pare pila Paniti. Oh, nagnobo Action Fred 180 ang presyo sang panit iniya binilog na ni siya. Oh, binilog na. Oh, kay ang panit ni Action Fred kung magdako ni siya amo ning tuna no amo ning tuna ha Marasa. Oo. Yellowfin pa ni siya Action Fred ha 180 ang presyo sang panit. Ang pagi mo gali subong pare tagpila 160 gyap. oh, the best ni siya butangan mo sang gata ni siya Action Fred isa ni siya sa kampiyon nga menu subong aga sa pihak nga lamisa si Junior available kay Junior subong nga aga pare pila subong ang imo sila nga mataan 140 nubo no kapunto 160 oh subong 140 na 140 Action Fred ang presyo subong sang panit. Ang bulaw-bulaw mo subong pre 140 man 140 baw lubugin no baw kampiyon ng presyo subong pati sa ato sini mga kauturan nga agaw damo di baligya subong diri sa Burgos Public Market May taom na pre. matahom ni siya ini pre ang aloy mo subong 120 baw 120 kapon 140 subong 120 dagko ni siya ang aloy sa pihak nga lamesa kay Ungi Ungi damo man siya display subong aga pili ka lang di may kwandiri pre dalinuan no dalinuan ni pre Tagko dalinuan. oo tagpila ning dalinuan ta 200 lang. ha 200. 200 mayo ang presyo sang dalinuan subong mga nagliligad mga 240 250 ni no Oh, subong ya 200 200 lang. 200 subong sa may kwanto karaho tagpila subong 140. 140 yus salamat gid no 140 ayos sa pihak nga lamisa nga salamat nga si kuno si Maymay nga available subong kay Maymay pang kuan ang lubo-lubo mo oo tag pila 140. 140 lubo-lubo ang lumiyagan mo lukos no available subong pila subong ang lukos mo Amo man gyap ano 140. 140 Action Fred locos ni siya sa ato sining mga kauturon ang lumiyagan lang tawag diri pula ni siya ang iban nga locos siya puti amo ng kampiyon man
medyo mahal subong, no? Ambot kung available pila subong. Tag 350 na sa. 350 puti ni siya nga lukos pero lumiyagan ano pareho naman kung lutuon mo pareho naman sabor. Pareho lang yung Japon sabor na. Pareho lang man gyapon ang sabor, no? Amuni ang mga available sa karon diri Action Fred. Amuni ang kalabanan makita nimo sa lamesa diri sa Burgos sa public market. Kumusta hunta naman Action Fred ang mga pakinason, no? Si Madam kay niya fresh from EB Magalona nga mga pakinason, no? Ang pakinason ta subong ampunaw ta subong day tagpila. Tag 80 ang kilo sa punaw. 80 na ang kilo sang punaw. Uy. Halin na niya sa amon sa Sarabia sa puno na. Sa puno lagi siya? Oo. Oo, so wala medyo lubo siya subong. Oo. Pero kung may i-deliver lang sa iyo mo, ti patong ka lang gamay. Patong lang ko. Wala litob. May litob ka day. Wala kami dito, bagungon lang. Bagungon lang. Oo, si bagungon tagpila. Tag 40 ang kilo. Ay, the best na siya. Butangan mo ni siya gabi, kagata, no? Kampiyon ng... Mga green shell, sula man. Ang green shells mo gali subong. Green shell mo? Ang taong tinala, tag 50 man Japon ang kilo. Tinala na ni siya nga takong. Natala na siya. Okay. Pang adobo, pang asal. Oo. Pasayan mo niya, gagmay. Subong tag-atado, ay ginatado mo na lang. Tag 20-20. Oo, pero kung kilo Oo. yan, subong, Per kilo, baligyan naman 300, sir. 300. 300 Action Fred. Hindi regular lang yung size. Pero dito sa kay Bibit Action Fred, atong may pasayan sila, pero kampiyon man. Dagko na ni siya. Ang kadakuon na siya ni Action Fred, na balang yung sa imo sining kamulagko, ang muli kadagko sa mga pasayan ang bili. Nagadalagan 400 to 430 pesos Action Fred, no? So far, amo ning makita. Ano may kasag si Madam? Ma'am, ang kasag mo gali sa mga tapila? Tag 20 ng atado. Oo. Pag magginilo, tag 120. 120. Gagmay. Gagmay ni siya, Action Fred, no? Gagmay ni siya. Iniya, kung kuhaan mo na ni siya sang lukaba, crablets na ni siya matawag, no? Oo, problem. Crablets na ni siya, Action Fred. Dinihalin ang supply ta, ma'am. Sarabia. Sarabia gyapon Action Fred, no? So far amo ni ang mga available nga mga paginason sa Burgos sa public market. Nagawan to kita Action Fred. Nakastorya sa kaginastuto king kamusta ti ang supply sang utanon diri man sa syudad sa Bacolod ang iban halin man diri sa aton sa local kag ang iban halin sa iban nga probinsya. Pero may paglubo man Action Fred ha sa presyo subong sang utanon subong aga ikumpara mo naman nagligad kay Tuto mangistorbo naman kay Tuto. So subong ano ang mga utanon ta nga nagnubo nga presyo para sa aton sining nga mga kauturan luyag magpamalaklon subong aga. Ang aton nga mga utan subong lain na gid sa isa ka adlaw no kaya aton nga talong subong nagaritil na lang ta subong sa 70 pesos. So isa ka adlaw nag 190 ta subong nubo na margoso ta 70 na lang. Ang patula medyo taas-taas kaya lin sa Iloilo ni 100 gyapon ang kapital. Ang alugbati ta sa isa ka adlaw or gahapon nagkapital ta 30-35 subong nag 25-30 so medyo taas-taas ng gyapon pero may diferensya na gid. Ang aton subong balunggay amo ang mahal. Pila na subong ang balunggay ta bugkos ni. Ang balunggay subong 30 ang bugkos sa Libertad. Gapon nag 40 pang bakal namon gapon. Oo, so medyo medyo mahal-mahal sa gyapon, no? Mahal ang gyapon siya. Oo. Nakitang ko ni ano ni medyo balagay. Iloilo ni nga balagay ba? Oo. Tang bugkos niya tagay subong nagaritil ta pulo-pulo man ta gyapon pero kay ang bundle na nila kapital ta 50 so ginaribag naton sa tag pulo-pulo ka piso. Oh, ano ning ginahiwa mo ni subong? Kalabasa? Ang kalabasa medyo nubuta rin na ta subong garitil 18 per kilo. Ang amo na siya ng aton nga pakbit subong ara na ta subong sa 40 35 partida. Partida na. Action Alvin? Yes, Action Fred. Wala sa kulitis kag lupo. Kung kulitis kag lupo, kamusta may ara tas po?
Ang colitis may ari ta subong pero ang lupo laka na gid kayo ang lupo subong. Ang colitis ta subong na 80 ang kilo. Pero okay naman magpulo-pulo may nagabaligya magyapon pulo-pulo okay na. Tado. Pulo-pulo action friend sa tado, pwede na, pero 80 ang kilo, no? Pero ang colitis siya, anong posibilidad nga may ma-deliver man di sa aton? Puro kaya ang akong subong sa ano ni Alangila ni siya nga colitis kay ang dulid wala pa kagwa kay mayara man sa dulid lupo kag colitis ng ila. So wala pa sila kagwa posible ba si mga buwas subong sa gabi na naman. Subong niya kung iniya ho, kay ginaamat-amata na niya, baligya, butang tanis plastic siguro, tagpila na niya siya, subong, ano niya siya, plakbito ni? O pwede man pakbit, pwede po siya laswa. Magbakal ka subong ya, pulo mangyapon ng minim, pero damo, nakay 40 na lang ang retail subong. Pero magkilo ka, 3.5 na lang. Bali, 3.5 per kilo. Ang kuha na ni siya action friend, nga butang sa plastic, may kalabasa ka na, may talong, balatong, may ukra, kompleto na. Rekta na, laswa, luto na lang rekta action friend, no? Good for 2 person o 3 person na ni siya, no? Pwede na? Ayos, kamusta, by the way, ito ang panakot, Anong plastada subong? Kay ang supply, ano ni siya, nagnubo, nagmahal? Ang ibang subong medyo taas-taas pa pero nagnubo magid sa diferensya 5 siya. Ang aton subong nga halin sa kanlaon nga repolyo no sa nagligad nagkapital ta 80, nagaritil nagita sa 100 to 90. Sa subong diferensya na nagakapital ta sa 60, 70, 80 ang retail ay subong di sa Burgos. Okay, ang sibuyas ta kag Bombay. Ining ahos. Ang ahos ta subong nagapabilin tagwapon sa retail naton 150, 140. Ang aton nga Bombay medyo nubo na 80 to 90 na lang per kilo. Ayos, ang kamatis isa na lang. Ang kamatis depende sa klase ang aton subong Iloilohan. Muna siya ang 4.5 ang abatang klase sa kamatis 5 ang kapital so ara sa tagyapon 70, 75 per kilo. Ayos, si Toto Action Friend, no? Tingog niya, Toto ang ngalan niya, pero tingog niya babae, kaya mo ni si Toto Inday. So, amo ni Action Friend, no? Ang pinaka-latest nga presyo subong sa dalagan sa nga presyo sa merkado diri sa Burgos Public Market, no? Again, sa aton nga mga kauturan nagapamangkot din halin ng supply, si Helen ni sa Tulid, kag subong man sa Sibocao base sa pagpangusisa man naton kay Sir Ruben Kasipe. So, rekta diri sa Burgos Public Market, by the way, sa aton pinalangga nga mga tagpalamati indigin magkalipat nga ang Santo Pinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa nang lanaton subong. Kadto kita dira, pa-check up kita, libre nga konsultasyon. Labi na sining kadelikado nga panahon, subong kinalan makaibalo ka kung ano nga balatian na nagtapik sa aton kalawasan. Stress ang takna sa hapon. Sa life extension ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pinaka-importante makabakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang butlingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson,
siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Implementasyon sa korpyo sa mga senior citizen kag minor de edad ginatugyan ko ni Gobernador Lacson sa mga LGU. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginatugyan na lamang ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Yabong Lacson sa mga local government units akon alkalde sa nga banwa kag surad sa Bogos nga probinsya ang pagadihon sang kaugalingon nga pulisa may kaangtanan sa ginaduso nga pag-implementar sa 24 oras nga curfew para sa mga senior citizens, minor de edad kag mga estudyante. Suro kay Lacson nga sa ginpatigayon nga meeting kahapon po ng mga alkalde, nagkalain-lain ang mga sentimiento sang mga ini angot sa sining plano. Ang sabahin lamang sang curfew hours nga dapat igapatuman sa palariho nga oras, amo ang curfew hours nga alas 10 ang takna sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Ining curfew hours ang kabayan gyapon sa kampanya sang gobyerno agud tong mauntat o kon mapaganhagan ang epekto sang COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na.
bakal kamo habon 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical habon, puro-puro kag hindi makahalit sa panet. Amo ini siya ang puting kapangdipinsa sa germs, viruses, ka bakterya. Santon Plus herba nga hamon, epektibo ini. Batok sa makatul-katul, arikis, punggod, alap-ap, ringworm, kaspa, bao sa lawas, kag iban pa nga problema sa panet. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus herba nga habon pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 31-12. Una nga bula resulta 31 kag 12. Second draw ikadua nga bula 6-1. Ikadua nga bula resulta 6 kag 1. Third draw ikatatlo nga bula 6-4. Ikatatlo nga bula resulta 6 kag 4. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson, asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na sa pagpakiginunanon upod kay Gobernador Lacson ang nalabutan sa tanan-tanan nga mga pulo pamangkot. Anong opinyon nyo kung magkorpyo kita no oras? Ang mga alkalde sa Bilog na Negros palariho ang oras nga dapat i-implementar ang korpyo sa probinsya. Siling nila katulad sa Bacolod, alas 10 ang gabi, tubtob alas 4 sang kagahon.
Pareho ini sang ginapatuman sa siyudad sang Bacolod. Pero, are, dilibatihan ini. 24 oras nga korpyo sa minor de edad kag senior citizen hindi sila makahatag sa ila desisyon. Kay kung pamatian ta kahapon si Gobernador Lacson silinya ang mga alkalde sa local government unit ang makaibalo maghatag desisyon sang sining pulisa nga ni. Kay man lain-lain ang opinyon mo santag sa ka mga alkalde sa bilog nga probinsya. Ang 24 oras nga korpyo. Di kung 24 oras, kabalo ka mo ang mga senior citizen, aga pa ni gabugtaw ya. Naga-walking-walking, naga-pulo pabalhas. Di karon kon bukuton mo siya sa sulod sang 24 oras, di kundi daw medyo maluya na gid siya. Kaya kalabanan sa mga senior citizen, nagatikang-tikang, nagapulo pabalhas. Kagti, ang mga minor de edad ni medyo madulodis gusto man mga estudyante. Pero kung kinanglanon gid para sa kayuan sa tanan nga hindi. Ang atod lamang nga kinanglan na may mga provision dira nga hindi man tuman gid ka-istrikto para sa mga senior citizen. Di wala pa sang pamatod, wala pa sang kompleto nga pagdihon sang mga pagsulundan kung i-implementar gid man ang 24 oras nga korpyo para sa senior citizen, minor de edad kag mga estudyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Dire kita. Balita City Hall, Vice Mayor Pamilyaran, ginasuportahan ang pagpaidalom sa Bacolod sa lockdown. Balita City Hall. Detalye, upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Mayong aga-action Fred, nagapabor si Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran sa ideya nga ipaidalom sa enhanced community quarantine o knockdown ang bugos nga Negros Occidental. Ginpahayag ni Familyaran kahapon nga daw sa tayong action Fred nga magpagwa si Governor Eugenio Lacson sa executive order ang sa pagpatuman sang lockdown, posible magapagwa man sang pulisa ang Bacolod angot sa lockdown. Nagalawang action Fred ang vice-alcalde nga mag-upod man ang Negros Oriental sa lockdown. Bangod, kung hindi sila mag-upod, suno siya, mangin useless ang tikang nga ginaobra sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginpathag sang vice-alcalde action Fred nga sa idalom sang lockdown, ang tanan ang magapabilin sa sulod sang ilabalay, magluwas na lamang sa pila ka mga exemptions kaya sa mga frontliners. Samtang bukas naman ang mga supermarket, bangko, gasolinahan, kag iban pa, ilabi na ang nagahatag sang basic needs sang mga tao. The fastest and the best solution is enhanced community quarantine or lockdown. Even ang virus will stop mo. Mas-stop siya kaya sa luwan kaya ang tao ay magkakiyo. Kaya ang tiner ko na siyang virus sa lawas na is 21 days. Kung wala siya sa luwan, the virus will die a natural death. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Coffee Mix. Sa aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan na, Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Rushi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Bato sa kidney nag-ung-ung, gipagawas. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon. Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita 52 anyos nga lalaki dakop sa buy-bust operation sang Victorias PNP. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, wala sang COVID-19 to sa ilayaho kay isa ka 52 anyos ginakabing street level target ang tigayo na dakpan sa isa ka buy-bust operation sa kapulisan dira sa may Quezon Street, Barangay 4, Siyudad San Victorias. Ang suspitsado ginkilala sa kay Jonathan Legarde kag pumuloy man sa nasambit nga lugar. Nakuha siya poder ang walotaran ka hitsel sa sachet transparent ini kag may unod sa ginapatihan shabu. Mayara sang market value nga 5,000 pesos, 400 pesos pagin nga buy-bust money kag 470 pesos naman nga posible benta sang iya sini nga pagbaligya. Ang Operation Action Fred pangunahan man ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sang Victorias PNP. Inang balita, ini Section Brian Morning report una sa balita na seksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Doc. Ito ka mga importante. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon,
hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. 55 tanan, no? Ka mga persona ang nagkaladakpan sa curfew gabi sa police station number 4 station number 222 ang nagkaladakpan. May mga minor de edad pang nagkaladakpan kagabi sa mga katapos ng kapulisan sa station number 2. May 7 naman sa police station number 1, samtang sa station number 6. 11 tanan action Fred. While there is a station number 7, 7 man ang nagkaladakpan, so matotal 55 tanan ka mga persona nagbayular sa executive order sang alkalde sining curfew action Fred. Kahapon pila ganito? Sa kahapon 58 to kabilugan action Fred mo. 58 nagnubo, nahimo na lang subong 55 ti kahit papano minus minus 3 abi 55. Oo. Damo gyapon tiga ulo no? Mo gyapon tiga bags production na Fred ka pasaway. At ang iba to sa station number 6 to action Fred. Siling ko ba ang sa mga sultiro ni nga mga kwan ang sa kwan ni action Fred, mga sultiro pasaway bala dungol ang kalabanan action Fred, no? Ang iban i-follow up taman ni action Fred kaya subong sili kaya nagapatulong man kita sa borderline, no? Sang station number 7 which is Murcia Road, no? Area sang Murcia Road. Nagapadayon by the way action Fred ongoing pang investigasyon sa mga kapulisan kag pagpangita diri sa suspect sa pagluthang kagabi kay Romeo Doremon, 42 anyos. Nagapuyo ni siya sa Vista Alegre, no? Siyudad sa Bacolod. Ang suspect diri nga charge tubtub karon amo si alias Jimboy Gidlamang. Din sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Florentino Ablayan. Ining si Doremon Action Fred ang nagapungko gidlamang, no, sa gawa sang ila sini nga puluyan upod nang manang iya sini nga amigo sang gihinalit na lang naglabay. Ining si alias Jimboy Kagintiro ang ining biktima gamit ang sulpak. Nakaangkon ini siya sa pila sa iya sini nga tiil kagakaroon ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa
naglaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus. Standard time, 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.